Hello everyone, this is Salingskie ulit, nagbabalik para sa another video. And guys, hello ulit. Welcome to my channel. Ayan, today guys, mag-unbox tayo nito and itry natin gamitin at i-review natin ng konti at ipapakita ko sa inyo kung paano ito nag-work. So tara, umpisahan na natin. Ito guys ay yung parang shaver. Pero para sa damit siya, para sa mga damit na mga nagkakahimulmol. So, itry natin ito. Buksan muna natin guys. So, ayan, open natin. Actually, bukas na ito. Tapos, sa loob ng box, ito, kasi nabuksan na to. So, ito. Ito yung plastic niya kasi nabuksan na to ng amo ko. And, nabili siya ng, mura lang siya guys, 39 lang. 39 RMB lang siya. So, binili ito ng online. So, ayan. Ito ng itsura niya, guys. So, ayan. Blade siya sa loob. Blade siya sa loob, guys. Ito yung parang yung pang-shave nga. Na ganito. Tapos, nandito yung on niya. So, sobrang liwanag lang. So, ayan. Nandito yung on niya. Tapos, nandito naman yung dito naman, guys, yung storage ng mga dumi or ng mga natanggal na ng mga himulmol sa tela. So, bilang sample guys, meron ako ditong tela. Damit ng alaga ko. Kung nakikita nyo guys, sobrang himulmol siya, 'di ba? So, sobrang himulmol siya. Ang gagawin natin dyan, pakikinisin natin. Actually, inumpisahan ko na ng konti dito. Kung mapapansin nyo ay medyo na siya, medyo makinis na yung part na yan kasi so and then naisipan ko na sabi ko i-vlog ko kaya ito para kung sakaling 'di ba, may magkaroon ng idea yung ating mga kababayan or kayo po na nanonood ngayon, magkaroon kayo ng idea na yung mga damit na mga magaganda pa pero may himulmol ay hindi kailangan natin itapon. Kasi yung iba, yung mga natin, 'di ba, itinatapon natin kasi ang pangit-pangit na dahil sobrang himulmol. Dahil sa hindi magandang tela or mumurahin yung tela. Pero meron paraan diyan kasi guys. Kaya yun, ito na pumasok itong parang shaver na ito. So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ito nag-work. So, ganito siya guys. I-on lang po natin ito. And, so yan po. Gaganyan lang po natin. Kung makikita nyo guys, kung napapansin nyo, siya ay kumikinis. So, yan. So, pansin nyo guys, tingnan nyo. Compare nyo naman dito sa kabila. So, ayan. Makinis na dito. Diba? So, kung pansinin nyo yan guys, tingnan nyo. Makikita nyo kung gaano siya kahimulmol. Diba? So, yan. Ganyan siya guys. So, ngayon, pakikinisin natin to ha. Lahat natin pakikinisin. So, medyo kailangan lang natin ng medyo ng time kasi medyo maluwag-luwag na to, malaki na damit. So, kailangan talaga natin ng more time para dito sa ating ayan. So, ganyan siya kahimulmul guys. Sobrang himulmul niya. So, pagagandahin natin to ha.
So, patuloy lang natin guys kasi medyo mano lang siya. Medyo may kabagalan lang pero kailangan mo talaga ng tiyaga lang. Pero sobrang ganda. So, pakita ko naman sa inyo yung kanyang gamu-gamu o yung mga kanyang natanggal. So, i-remove lang po natin ito. Kung mapapansin nyo guys, nandyan na yung mga natanggal na ating mga himulmol. So, yan na yung itsura niya. So, itatapon lang natin to kasi napuno na siya. Then, return natin ulit. Then, continue lang tayo ulit sa ating ginagawa. Papakita ko sa inyo guys yung blade niya. So, dito yung blade niya. So, yan. Kung mapapansin nyo, kailangan din siyang linisin yung blade kasi may stock dyan, mapupuno. So, katulad niyan. Pag hindi siya natanggal, pagka napuno siya guys, yung dito niya, halos hindi na siya makapag yung talas niya ay mababawasan or yung pag hindi siya sasayad dun sa tela na ating ginagamit. So, kailangan lang din natin itong tanggalin sa pamamagitan ng ganyan at lilinisin lamang po natin ito. Pwede natin siyang hugasan guys or pwede nating i-brush lang. Depende sa inyo. Sa ngayon kasi tinatamad ako so tatanggalin ko lang ito sa pamamagitan ng tissue. Anyway, kahit naman, basta matanggal lang yung dumi niya. Yung katawan niya hindi pwedeng hugasan kasi battery operated siya. Babasa yung katawan niya. Masisira yung ating device. So yun ang kagandahan dito guys, hindi sila basta-basta nagtatapon ng damit or ng mga tela. Depende na rin sa tao, depende na rin sa mga tao na nakatera dito. Yung iba, kunting himulmul lang ay tinatapon na nila. Pero kasi ito, mostly kasi sa mga bata, mga damit ng mga bata, hindi kailangan basta-basta itatapon. Hindi katulad ng mga damit ng mga tatanda talaga is, syempre, mga branded, lalo na dito pag mga mayayaman, mga branded, pagka kunting sira lang, itinatapon na nila. Sa mga adult yun ha, pero sa mga bata, hindi basta-basta tinatapon kasi bata pa sila, madali naman ang mga damit. So, pwedeng pagkahimulmol, ganyan, tinatanggal-tanggal lang mga himulmol niya. Katulad nito. So, damit yun ng alaga ko. Yung inaayos ko kanina. So, hindi kailangan para para tipid na rin, di ba? Kung sa adult yun, syempre mas nakakahiya kasi magsuot tayo ng di ba? Medyo himulmol na. Pero depende rin. Depende na rin sa tao. So, ito na guys. So, yan yung aming device na device na para siyang razor. So, yan. Ganyan siya nag-work. So, hanggang dito na lang. So, guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Maraming salamat sa mga suporte ninyong binibigay sa channel ko and hope to see you next time. Bye, guys! Thank you so much again!